Good morning guys! Malapit na kami sa sa event place. Ayan, dito na kami sa UP. Gusto ko sanang bumili ng sweet corn. Tabi-tabi naman sila. First time ko makapunta dito. Anong gagawin ko rito? Ikaw, anong ginagawa mo rito, ha? Lalaboy kami ng tutay. Laboy kayo eh. Te, wala ka pang luto, te. Wala pa siyang luto eh. Ano mo, ayan mga plastic o tungak. Hindi pa yan luto. Ayun, ay, wait lang. papakulo. Oo nga. Nakabili ako guys. Gutom na kami. Ay, mainit pa. So, natin ngangatain to. Ayan, 70 pesos isang balot. Medyo may kamahalan. Kasi 20 lang. Para lang naman pala. Mahal lang na 10 pesos. Kalsate. Oo nga. Okay lang yun. Mamaya Nakawa si baby. Iniwan lang namin si Chris sa bahay. Paano? Alas 6 ata nagising ako. Tapos ginising ko niya. Sabi ko, ilakad si Groot. Nilakad niya naman. After niya ilakad si Groot, nakatulog ulit. So, ayun, hindi ko na ginising. Nag-iwan na lang ako ng note. Tapos nag-iwan ako ng pera doon. Tapos si Emma din kasi maagang umalis. Alas 6 din. So sabi ko kay Emma, nagbili na lang din ako ng umuwi agad. Kasi yung mga dogs hindi ko rin napakain. Bakit? Kasi sumabay pa si auntie sa pag-uwi. Ayun. Pero kaya naman yun ng anak ko guys. Mabait naman yun eh. And ayaw niya din talagang sumama. Sabi ko kahapon, sama ka na lang sa amin. May iwan na lang mga dogs dito. Sabi niya, ayoko dito lang ako para may bantay nga daw yung dogs. Kaya ayun. Pero, i-text ko na lang din si Papa na dalhan ng pagkain si Chris. Ayun, para di na magluto. Binili na ko din yun na huwag siyang magluto. So, yun lang guys. Anong oras na? Kailangan 9 AM nakapasok na kami sa UP Town Center. Kasi mag-aayos pa kami. Sobrang aga naman kasi nung ingress time nila. 6 AM. Hindi ko kakayanin yun kasi anong oras na ako umuwi kagabi, alas 8 pasado na at ang daming buyer, kaya ayun. We're here na guys. Ayan sila din kasamahan sa bazaar. Oo, syempre paano pag nag-ano dito, basta 22, 23 yung booth natin, basta iwan mo lang doon. Ayun. Buti pwede dito mag-ano. Tawag ng tawag. Lags nagsabi naman na akong offline ako ngayon. Bazaar ako eh. Dito na kami guys. Ayun. May provided na tables and chairs. Tapos may mga na rin. Backdrop na rin. So ayan. Setup na tayo. Wala pa sila. Ayan na. Pinagkaguluhan na si Ann. Dumating na siya eh. Sabi nga ni Fraggy, kailangan may Howie boys eh. Sabi ko siya. Dapat daw tatlo sila. Ayun si June. Oh, diba? Nakasmangot si June. Nasimangot. Gagalit. Hindi pa rin natatapos guys. Nandito si Paul. Tinatakpan mo siya. Tsaka si Ana. Ayan si ayan, ipinatawag ko talaga silang dalawa para maging late sila, tindero. Para magtinda. Wala din na lang po yung sahod namin. Si Sir yung bag niya hindi ko carry ang sahod, diba? Ayan, magbenta ka asawa. Ganun ka. Ganun si Kuya Frank. Oo, yeah, magtinda ka dyan. Busy. Thank you. Tagapunas. Ito ba May bimpo ba kayo dyan? Ginoon. Pakinis. Ayan, konti na lang guys. Alas 8 na eh. 2 oras na lang. Uwian na. Ganyan din kami pa ibabalo natin. Oo. 2 oras na lang. Thank you. Uwi niyo pa lahat? Hindi na, dito na lang. Basta bentahan. Basta bentahan natin. Negotiable naman. Stress ako naman. Baka mo na sa akin.
Ay, hindi ka pala si Rage. Ibibenta ka to. Yes, ibigay na ni Mami. Ibigay na ni Mami. Si Jello yun. Parang gusto na magka-baby. Correct. Negotiable naman daw. Asan? Konti na lang. Uwi na kami. Ang laki. Oh my God. Puro buhok lang yan. Puro buhok lang. Hindi nga. Asan na yung dalawang ano? Ayun, ayun, ayun yung dalawa. Chow, chow. Ay! Chowder. Chowder. Meron din ako dito, oh. Morlocks ako! Morlocks. Asan na yung wait lang, daddy? Ayun, Asan na yung asan na? Ang laki. Naku, wala. Pack up na guys. Ayan. Tapos na kami. Tulog na si Ju. Pagod na si Ann. Si Paul at si ano, taas pa rin ng energy. Ilang ano na to, ilang bagsak na buhay pa rin. Ayun, magta-thank you lang ako kay Ana at kay Rich. Ayun. Baka naman pwede kami Tinulungan nila ako talaga kanina. Thank you. Tsaka kay Jello. Thank you. Puro hello ginagawa. Camera hello. Pagod ka na? Ano? Oy! Thank you na lang pwede. Charot. Yes, kota ba? Kota po, kota! Thank you sa tulong nyo. Grabe talaga. Wala pa akong kain. Gutom na ako. Gutom na. We're home na. Uy! Hi, Nak. You're still awake. Kakatakot na ito. Ano na ito eh. Kaya pala nakabukas pa ilaw eh, no? Taon to. Wiley. Takot na nga yung mga Sus. kaibigan ko eh. So, ayun guys, we're home na nga. Grabe. Gutom na ako na. Pagod na pagod. Meron pagkain dyan. Alam nyo yung kinain ko kanina namin ni Daddy. Nag-rice naman pala kami. Yung may nag-iikot kasi doon na nagtitinda ng mga lutong ulam. 55 pesos lang tapos with rice na. So, yun ang binili ko kanina. Tapos yung mais nga, yun lang yung breakfast namin. Tsaka yun lang yung rice namin. Tapos, hindi na nasundan. Or feeling ko, ewan, nakalimutan ko na sobrang daming tao. Ang sakit-sakit ang ulo ko na na ako. Niyayaya ako nilaan kanina kumain. Hindi ko rin maiwan yung pwesto kasi nga kami lang ni Froggy. Si Froggy naman hindi niya alam lahat ng price kasi diba sa pagkakakot lang siya. So ayun, dinalhan na lang ako nilaan ng pagkain. Yun nakakainin namin ngayon. Sobrang touch naman ako kasi ilang beses pa nag-message si Ann, tara Mapi, nandito kami sa yung sa name ng restaurant, and then sabi ko, sige Ann, talagang hindi ko maiwan tong itong pwesto kasi nga talagang ang daming tao. So ayun, nagulat ako, meron akong food dinala nila. Thank you Anna and Ann sa pagkain. Sobrang touch talaga ako. Kaya halika na guys, kain na tayo. Ikaw anak, halika na para makaano na din, makapagpahinga. Well, Ayan yung hindi ko pa nakain eh. Ay, ito yung naiwan eh. Hindi na binalikan. Ewan kung ano yan. Dinala ko na pa uwi. and the winner is Ayun, binigay sa amin kanina. the corn. Yung corn meron pa. Ano to? Mga pagkain na binigay nila tita Dude. Ayun, tapos ito, binigay sa akin ni nila Paul, tsaka Ana. Thank you so much. Napakatotal nila. Ano yan? Wow, sarap. Anak ko. Squidward. Walang dami naman nilang binigay. Inik.
Nakakahiya. Naging goma na yan. Ito nga, daddy. Check mo. Grabe ang dami. Good morning, guys. Last day ng bazaar. Sobrang pagod ko kagabi. Din ako nakapaglagay ng Amaze Bomb sa mukha. Ay. Ay! Ba't nandiyan ka, Grutin? Ha, Grutin? Nilakad kasi yan ni Chris eh. Ba't nandiyan ka? Chris! Ba't nandyan si Groot? Tom. Maggie, good morning. Ayun. Pasensya na kayo. Maingay ang mga aso ko, guys. Luto lang ako ng... Shh! Huwag maingay! Ano ba to? Noodles? Yung Korean. Black bean noodles. Ay, sauce! Black bean noodles, guys. Ayun. Kasi nanood ako kanina ng ASMR. Tom-Tom! Ay, naku talaga to si Tom-Tom. Kinain ni Sas. Yung Sas ASMR. Kinain niya tong black bean noodles with, yung bago daw yun ngayon. Yung with, ano yun, fire noodle na sauce. Kaso, wala pa naman ako noon. Sakto may fire noodle ako dyan na sumingaw. Kinuha ko lang tong spicy sauce. So, yung paghahaluin ko tong dalawa. Yumers. Ayan. Natry nyo na ba to, guys? Ayan siya, oh. Paldo yung tatak niya. Tapos yung ano, yung sauce niya is liquid talaga ganyan. Hindi powder. Di masarap yung powder, eh. Tapos, itong chili sauce. Konti lang. Gusto ko lang may anghang. Hindi ko ubos kasi fried noodles to eh. Fried noodles sauce na parang half lang. Yan. Konting kick lang. Yum, yum. Bango. Diretso lang. So, good morning again, guys. Malapit na mag-alas 12. 11:17 na. Dito pa lang kami, kakalis lang namin sa store kasi kumuha ko ng pang-replenish ng mga paninda. Tapos yung papalit ko ng panukli. Kay mama, kinuha ko. So, yun, may tumawag na kanina na ando na daw. Mama, time po kayo mag-open. Sabi ko, mapapunta na po kami. Layo pa man din. Pero mag-aantay daw sila, ma'am. So, ayun. Sa mga pumunta po kahapon, maraming salamat. Lalo sa mga bumili. So, thank you so much, guys. Last day ngayon. Kita-kits! Dinner, guys. After magtinda with Sis Julius and Klutz gang. Init ka naman. Yeah. Sila. Mga kasamahan namin. Ay, you're welcome. Yeah. Doon si Madam Ann. Perfecta. Ayan si Daddy. We're home, guys. Sobrang nakakapagod. Ayan, borlogs na yung anak ko. Actually, kakatulog lang din yan eh. Sadyang inantay kami. Wala pala siyang pasok bukas until Tuesday. So, ayan. Sakto. Masarap ang tulog namin bukas. Hindi kailangan gumising na maaga. So, ayun na, guys. Good night. See you tomorrow. Good morning, guys. Happy Monday. Walang pasok si Chris. Ayun yung bala ko kagabi na sabi ko, ay, sakto. Walang pasok si Chris. Monday nga matutulog kami ng mahaba-haba. Kaso wala eh. Kapag ka talaga nagising na ako ng umaga, dire-diretso na yan. And hindi pa ako nakainom ng Laxin ko. Sobrang pagod ko. Sobrang gusto ko na lang matulog is wala. Naglagay lang ako ng Amaze Bomb. 10 borlogs na lola mo. So, ayun nga. Magandang umaga. Tapos nag-PM na si auntie na nasa biyahe na daw siya. So, mga 9 PM siya mamayang gabi nandito. Nag-day trip siya. Ayun, sobrang saya nung sobrang saya nung bazaar, kahit 2 days lang, kahit na medyo mainit yung venue. Mainit lang sa sa tanghali, pero paghapon hindi na kasi sobrang sobrang hangin.
So, ayun, sobrang enjoy and ayun nga. Wala pa ako sa issue, guys. My gosh. So, maraming salamat sa mga pumunta, guys, sa mga bumili ng unclothes brushes at nung mga RMK products. So, thank you sa mga dumayo pa. Maraming salamat. So, ayun, we'll see you again, guys, sa next bazaar namin, which is hindi pa alam. Hindi pa namin alam ni Ann. Naghahanap pa kami ng murang bayad lang. Kasi, Diyos ko, mawiwindang ka ngayon sa sa bayad sa, ayun kasi, medyo affordable yung, doon, yung bazaar, bayad sa bazaar. Unlike sa iba na, alam mo yun, parang, yung isipin mo na worth it ba yung paglatag mo ng mga paninda mo, yung mga gano'n. Ay, nagluto na si Emma ng food. Wait lang! Groot, nandito lang ako. Oh, my babe. Ang sarap. Bacon and hotdog for Chris and Daddy. Bakit may toyo? Ano kayang nagluto ni Ems? So, kakain ako. 9:30 na. Pupunta pa ako ng store. Ang daming mga, hindi ko nasagot. Talagang nag-post ako na sabi ko sa mga hindi ko ma-reply sa Viber. Pasensya na muna kasi nga nasa bazaar ako for 2 days. Which is, kami lang dalawa ni Daddy. Talagang hindi ko maasikaso yung pagsasagot pa. Buti na nga lang, guys. Pumunta si Joy. Tsaka si Paul. Bumalik si Paul kahapon. So, tinulungan talaga nila ako sa pagbabantay, sa pagsusukli, sa pagpapak. Tapos kay Sis Julius, maraming salamat, Sis Julius. Tapos kay Joy and Paul sa support, syempre. Ayan. And kay Ann, ayun. Salamat. Sobrang saya kasi after nung magligpit namin. Maga kami actually, guys, nagligpit. Ayun, kasi gutom na talaga kami. Walang kainan eh. So, siguro 9 o'clock pa lang, pack up na kami. So, kumain kami daw sa Crisostomo. Sobrang saya. Kasi to si Joy eh. Palibasa na may siguro din kami. Yung mga mga banat niya. Sobrang nakakatawa kagabi eh. So, ayun. Thank you, Joy, sa pagpapatawa mo. Nawala yung pagod namin lahat. Ang sarap. My gosh. Kapag kagaya ng ulam, guys, di ko talaga maihindihan. Ngayon, kain tayo. Ayan si Tom-Tom. Ayan si Groot. Kahul ng kahul eh. Kinalagan ko na. Wait lang, kain ako mamaya na. So, Milo tayo. Si Daddy mamaya na yun. Tulog pa. Lumabas lang kasi may inatras nyo sa sakyan at may lumabas na yung nasa unahan namin. Bumalik sa pagtulog. Si Christy nasa loob. Laters na sila. Kailangan kong pumasok sa store. Kain tayo. Grabe ka, ka-pigmented yung mga guys, mga clay blush. Ayun pa sila, long lasting talaga. Nagilamos mo kagabi, sobrang pagod ko. Huwag kayong dyan Ay, tinagay ko bago natulog. Huwag lang matulog ng mabahong minsan. Huwag lang mapasma. So, let's eat. Kasi kumain ng bingo daw eh. Nawag ko. Finish na daw. Sarap. Okay. Ito mga gusto ko eh. Carry lang. May amaze bomb naman tayo. Nang isang isang araw din nagsardinas ako. Nilagyan ko lang ng kalamansi, onion, tapos asin. Ay, grabe. Sarap ng kain ko. So, first bite. Grabe. Kangkong yung nilagay na Emma. Kahit everyday may paulam sa akin to, guys. Kaso hindi nga pwede at nagsusugat yung yung side ng labi ko. Kaso ang sarap eh. Daanin sa amaze pang.
Hey guys! Magandang gabi. It's 7:30 na to! Mag-ingay mo na naman, Tom! Yes! Na-acknowledge na kita, diba? Lahat kayo. Diyos mio, santissima. So, ayun, hindi ko na dinala tong camera, guys, kasi wala din namang ganap doon sa store. Alam nyo na, magbabantay lang naman ako, magsasagot ako sa Viber, and then, mga ganun. So, sabi ko, hindi na ako mag-vlog. Lord. So, ayun nga. Kauwi na ako, tapos dumaan akong Capitol. Bumili ako ng favorite ni Chris na tempura, tapos chop suey. So, ayan. Ewan ko saan kasi Emma. Nagpaalam yun sa akin na ano, naaalis. Hindi ko alam kung saan pumunta, pero wala siyang pasok. Siya na lang siguro pasusunduin ko kay auntie sa terminal. Mag-ano na lang sila, mag-jeep na lang sila. Ano lang naman eh, dalawang sakay lang din naman kasi pagod na ako. Tapos nasa unahan na unahan si Tonton. Parang pasok na pasok. Sa likod is 4 o 5 sasakyan yung nasa likod dito. So nakakahiya pang ano. Tapos patawag yung mga drivers. Aray ko naman. Ito naman. Ako? Oo, yung pa ako. Para kang mag-ingat-ingat. Sakit ang ulo ko guys. Kulang pa ako sa tulog dahil dun sa ano, sa bazaar namin. Pero, ito ang trabaho ko. So, kayanin. Thank you, auntie. Ayan, dumating na si auntie. Parang galing abroad si auntie. Excited kami buksan yung mga dala-dala niya. Diba? Ayan, Our Lady of... Ano ba yun? Salvation? Oo. Simbasel. Diba? Merong ibos. Mga Bicolano na nanonood dyan. Yan. Ibos. Tapos, pili of course. Tinapa. Ito. Diba, excited kami magbukas ng mga dala ni ante. Woo! Ang daming isda. Sino? Ay, ito. Masarap to, Ames. Ayun, oh. Yung ibang kulay. Rock and roll. Made of ano to, guys. Yung... Kung natin mga kulay, ante? Kasaba. Kasaba to, di ba, ante? Oo. Kasaba. Di ko ilang sarap. Ay, di mo pagbutang tayo bababatuan sa planggana para sa Fresh pa. rice yan. Ooh. Ay, ito gusto to ni ano ni Mama. Linga. Adi masarap, adi. Parang ang liit niya na, no? Dati malalaki to, eh. Ganun, no? Inflation. Linga. Ito. Ano yan, ante? Yung sisig. Ah, sisig. Gawa ng pinsan ko. Kuhain mo na lang to. Lagyan ng... Ooh. So, sinarapan. Dried sinarapan. Yan. Ang bango? Ang sisig. Sige natin sa dalawa. Ooh, sarap. Ano ba yan? Takang tuloy ako. Sana yung binutang yung tinapa. Hindi siya nabago. O, di ba may kangkong pa? Galing Bicol. Pang ano sa mga doggies. Ang lalaki ng ano, no? Ng dahon. Kuhain yan eh. Sa... Itong daing. Bukas ko na lang sa ating makibabad sa... Ah, sige, ante. Para mapagpahinga ka na. Buti ano siya? Frozen siya, no? Bukang natitin sa restaurant eh. Ah.